Nasusunog na pala yung basement ko. Yun pala, yung kapitbahay tumawag na ng 911 dahil nasunog na pala yung basement ko. Good morning, Philippines! Palabasin natin yung dalawa, guys. Dala ako ng flashlight. Good morning pala, guys. It's 6 o'clock in the morning. Tignan nyo tong dalawa. Ginaw na, guys. Grabe. Tika. May mga kumakain sa mga ano ni Lloydie. May kumakain. Ipasok ko na to, guys, sa loob. Good morning, guys. Quiet. Hey, quiet. Hurry up. Where's Misty? Yes, nasira na. Nasira. Nasira. I'm not carry you. I'm not going to carry. No, I'm not going to carry you. Guys, ang dami pang kamatis doon, guys. Nasayang lang talaga. Nasayang lang sa ginawa ko. Good evening, guys! I know late na ako on pala tong TV. Hindi ko nang pinatay. Nanonood kasi ako ng kanina, Amazon Prime na movie. Patayin lang natin to kasi ito yung ayaw ni Mr. eh. On na yan, and then hindi. Good evening! Late na po ako nakapag-vlog kasi na-busy ako the whole day. Ang ginawa ko po, guys, is edit and more edit. So, yun yung ginawa ko. Nanonood ng, in between sa editing, nanonood ng Prime movie sa Amazon. So, yun yung ginawa ko. And ngayon, it is 6:30 na ng gabi. I-close ko lang itong side door. So, yun. At nagluluto din ako, guys, kanina ng dried fish. Sabi ko, ay, ang napadami yung salt. Sabi ko, napadami na naman yung salt natin. And ngayon, nagluluto ako ng, parisa natin ng gulay. Food bites na tosino. Tosino daw pala yun. Ay, ginoo ko. So, parisa natin ng gulay yung tosino natin. And yun. So, yun lang yun. And wala ako masyadong balita-balita, guys. Kasi lang, trabaho si Tami. Ako na busy, ganun. And nag-usap lang kami kanina. Bukas ng umaga, yun ang ulam natin. At saka yung banana. So, yun yung kainin po natin. And
Yung mga alaga ko, kumakain na sila. So, yun, tawagan ko lang yung kapatid ko. Kasi, it's already 6. And, kagabi hindi ko sila nakausap. Gabi dito. Gabi doon. Umaga dito. So, yun, nakapag-ano ako. Nga wa man ka nito ba gabi, Eday? Ano ka sa gabi? Ay, sa okay. The next I day. don't know what happened. He doesn't call me. And when I called him, he doesn't feel like talking. I don't know what's going on with your dada. He's like, he's going late, but he's not coming here. But he's gonna go to work. I don't know. When I called him, he doesn't like. He feels like he doesn't wanna talk to your mama. You know, when Dada want to come here, Dada said that I'll talk to you later, and I'm confused. Why? Why Dada doesn't wanna talk to me? Why Dada went to the shower? Why Dada doesn't text or call me early in the morning? He's gonna be here when his Dada said that. Sad, uy. You know, when Dada said that, then we get so excited. Because, Dada, you're coming. Good morning, guys. Ang sarap ni Roxing, kausapin. So, yun. Ito yung morning kausap ko palagi itong si Roxy. Kasi alam nyo, may mga makukuha tayong mga reaction. may mga reaction talaga. No, do you wanna go out with Dada? Dada's gonna be there. Out there. You go get him. Go out there, Dada. Yeah, there. Out there. Yeah, out. You know, when Dada said it's coming, and then he's gonna go out there. Do you wanna go get Dada out there? Yeah? Do you want? Oh, you excited to see your father, huh? You Dada. Hi guys, morning, good afternoon. I think good afternoon na. Maayong hapon or maayong hindi ko makita si Dimples. Si Dimples yung hinahanap ko kanina pa bago ako alis. Dapat nakita ko yung mga anak ko kasi gusto kong malaman kung asan sila. Andiyan naman yung mga iba. Si Dimples lang yung nawala. Tingnan natin baka andito sa... So ngayon nagtago, parang may nagduda na ako nito kapag magtatago yan. May something yung ginagawa. Nandun sa Christmas tree ilalim yung dalawa. Kayong talagang dalawa. Maluluka pa ako sa kakahanap ninyo. Tinitignan lang ako dito ay. Naluluka ako sa kakahanap ninyong dalawa. Andyan pala kayo, hoy. Damn? Diyan si Habs, oh. Parang ang laki ng tiyan, di ba? Buntis po, guys. Buntis po. Buntis, joke. Joke lang, guys, ay. Baka magalit na naman yung iba dyan. Kasi yung iba kasi, mabilis magalit. Dahil daw joke. Hindi daw yung magandang joke. Ano ba ang magandang joke? May mga joke naman hindi talaga maganda. Pero ang ginaw na ng kalibutan. Hi guys, it's time to go na. Para naman makauwi tayo agad. Kasi ang dami ko pang gawain. Yung ko, ini-edit ko, pinabayaan ko muna. Kasi kailangan kong umalis muna. Mamaya na tayo Ang ginaw kasi guys, pinakakawalang gaan. Galing tayo Filipino store guys. And yun. Kinuha ko doon. Nandun na ako kanina. Kinuha ko si Brenda kasi tumawag. Hindi daw dumating yung partner niya. So, kaya kinuha ako na lang siya kasi ang dami niyang gustong ipabili at saka hindi ko na makakalimutin pa naman ako, sabi ko. Kunin na lang kita. So, bumalik ako. Kinuha ko si Brenda. Daan din yun. Bakit may pulis dito? May pulis na naman dito. Ang dami talagang pulis dito guys. As in, yung itong lugar na to. Ano to? Oh, turn tayo, turn. Turn tayo, turn. Turn. Hala, patay. Nasaan ako nito? Tika muna guys ha. Napagitnaan ako ng dalawang pulis kaya hindi ako nakapag video.
vlog. Anyway, so yun yung ganap guys. So napunta kami sa Filipino store. Bumili ako din ng marami-rami. Napagasto ako doon guys. So guys, andito na tayo guys. Pakita ko lang sa inyo po yung nabili ko from Food Bites. Guys, meron silang coconut vinegar. Bumili tayo. So ang daming vinegar, di ba? And then of course, bumili din ako ng malunggay leaves. Malunggay na frozen. And bumili ako nito dalawa kasi nga magmukbang tayo. And okra kasi maglauoy. You know, bulang lang lauoy. Of course, batongers, string beans, at saka chayuterch. Masarap yan. At saka ito, ilagay ko sa freezer. Yun, ilagay natin sa freezer. Ito, bumili ako ng magmukbang tayo guys. Please keep on watching. 4 na bango. Food Bites talaga. Ang bango. Parang nasa kali-kali lang ako bumili ng mga barbecue. Yun yung nababanguhan ko. Of course, Chinese, Spanish bread. At also, pangsabaw para maginaw. Pag maginaw yung buhay is yung chicken na noodles. So, yun lang. So, yun lang yung ko, binili ko at saka wala naman masyadong ganap. So, ito, ilagay ko lang ito sa refrigerator kasi ni-ref ni kuya yung may-ari doon. I turned the Christmas tree on na guys. Alam nyo bakit? Because it's time to turn it on and when it's not ready yet. Not ready yet. So, okay na siya. Marami pa pala akong dalhin dito galing sa basement kasi po meron po tayong mga angels, mga iba't ibang dekorasyon. Kailangan ko pa palang dalhin dito like mga Santa Claus, ang dami din. Ito, nagtataka ako guys kasi may pineapple and then sabi coconut. So ngayon, nagtataka ako, ano bang klaseng ito? So kaya binili. Hindi siya mahal guys. Ano lang siya, mga $2 something lang. Hindi siya mahal. So, kumuha na ako kahit meron tayong sukang pinakurat. Simhutin natin kung suka ba talaga. Oh, guys! As in, guys! As in, tuba! Tuba talaga siya, guys. Oh my God, meron akong tuba! Oh my goodness, tuba! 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 Is that your bone? So, magre-ready lang ako ng mukbang. Sumakit yung mga gilikuran ko, yung parang dito ko, yung shoulder ko. Sumakit. Ngayon lang talaga, hindi ko alam dito, sobrang sakit, Anyari. Pinalabas ko lang yung aso. Bumalik ako sa loob. Sabi ko doon sa labas, lakad-lakad ako ganun. Tinitignan ko yung Christmas tree sa back porch. So sabi ko, hala, anyari? Parang anak ba? Dito ba? So, ano yun? Hindi ngayon, sakit. Dito, Hindi ko alam kung ano nangyari. Roxy, what are you doing? Meron din tayong turon. Look, turon. 5 ang binili ko nito, 5. Filipino food. Pasalamat talaga ako na, pasalamat ako na may mga Filipino po dito. And then, magpasalamat ako na dumating yung Food Bites din. Kasi meron silang parang restaurant ba? Parang silang karinderya ba? Na, mabili ako nito, kain ako dito, ganun. Yun talaga. Harap. Isda. Bakit hindi maanghang? Sana guys, meron din kayong kain. Samahan nyo na lang ako dito sa kain natin. Yan. Diba? Sarap.
Meron akong pinapanood ba, mukbangers from Korea. Palagi ko siyang pinapanood, guys. Alam niyo ba, ewan ko kung saan niya nilalagay yung pagkain niya. Kain siya ng kain. Hindi siya nakatatapos talaga. Food for 12 people, most sometimes maramihan. Sabi ko, kaloka. Ang daming kain ng mga babae nito. Ang pinaka-na-miss ko din na hindi mangyayari dito is yung tinulang isda. I don't know if you know tinola, yung isda guys na sabaw, sinabawan. Alam niyo kung bakit? Walang kaparehas yung isda na tinola, yung sinabawang isda na presko, sa kaysa hindi presko. Alam niyo bakit? Manamis-tamis yung ano, sabaw. Kakaiba talaga yung bagong sinabawang isda. Tinola. Doon mo lagi malalasahan yung freshness niya sa sabaw. Ibang kakaiba. Lagyan na natin ng ano. Yung turon din nila is ano, masarap. May bukog pala. Masarap yung lasa ng isda na ito. Buttered fish daw. Parang malaking sapsap. I think. Masarap yung ano, suka. Dito tayo maano, disgrasya sa rice. Kasi ang sarap ng rice talaga. Mga ganitong kain. Alam kong may mga bagong tagapanood at gustong-gusto makita yung magkasama kami ni Mr. Salamat po sa suporta. Ang sarap ng isda, guys. Alam nyo, dahil sa growing light ko doon sa baba, iniisip ko siya palagi. So ngayon, palagi kong isip kung sana walang mangyari, di ba? Yung growing light na sa baba. So kagabi, nanaginip ako, guys, na nasusunog na pala yung basement ko. Sa ano ko, sa panaginip ko, nasusunog yung basement ko. Pero, may mga firefighter na dumating. Rise na naman tayo. May mga firefighter na dumating. Nagtataka ako bakit ang daming firefighter. Yun pala, yung kapitbahay tumawag na ng 911 dahil nasunog na pala yung basement ko. Nagising ako, takot na takot. Kasi akala ko talaga totoong nasunog. Sabi pa ni Tami, dahil yan sa kakaisip na ganun, na takot kang masunog. Kasi palagi ko siyang sinicheck kapag naka-on. And then patayin ko yan mamaya bago ako matulog. Kaya takot ako na panaginipan ko tuloy. Thank you, guys. Thank you sa panonood. Thank you sa time. Iin ka na itong video. This is for the dog. This is for the doggy. Okay. Where's Rorox? Yeah, that's good. Thank you, guys. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe.